Kain tayo. Good morning to everyone. Good morning to all Legends member. Good morning to all the Legends group. Kamusta kayong lahat? Day 27, 28, 29, 30, 31, Day 6. Day 6 sa quarantine area. Kain tayo ng almusal. Meron tayong yan, itlog, hotdog, saka kanin. Day 6 nakakainit kasi 10 days most of the time from lahat ng OFW is 10 days sa quarantine area. So andito tayo sa quarantine area, ika-anim na araw na natin sa quarantine area. Kutsara, tinidor, kain tayo. Almusal. Meron tayong itlog. Saka meron tayong kape. Nakakainit guys. Meron tayong kape. Hindi nang pansinin yung kalat sa likod. Makalat ang aking room. Meron tayong scrambled eggs with fried hotdog, bite hotdog. Kung nagbabakag sa for 1 month, wala ka nang matitira sa wala ka nang kakunti na lang matitira mong family day kasi 1 month vacation lang yung 10 days mo na sa quarantine area. So, hindi pala ako nakasuklay yung napansin niya akin, hindi ako kumalat. So, ang 20 days mo, ano ba magagawa mo sa 20 days? So, ikaw ay nagbabakasyon na as OFW. Magre-report sa agency, mag-a-apply na panibagong work. So, at that time, busy ka na ulit. Okay naman dito sa quarantine area, maayos naman, malinis sa aming hotel na tinutuluyan. Maayos na mga pagkain. Ang take note, masasarap ang food nila. Ang tagal mo. Siguro yung chocolate doon sa bag. Tunaw na. Malamang. Sabi nila, grabe mong buhay na dun sa quarantine area for 10 days dito. Nakainis. Yung bangkit mo, yung work mo sa abroad, nakakulong ka na rin sa 4 na sulok ng bahay for 2 years.
parang feeling mo ganun din po dito. Pero wala tayong magagawa ito sa protocol from owwas. Need ma-quarantine for 10 days. Handa yung counting din pala. Kaya hindi ko maiwasan na magduda na baka meron ka na rin kinakasama. Kahit sabihin mo pa sa'kin na hindi, wala yan. Huwag ka magulat pag sinabi ko sa'yo ang salita. Balang araw mapapamukha ko rin sa'yo na makakaya ko lahat ng to. Mahirap man sa una pero pag ako nasanay kabahan ka na, baka hanap-hanapin mo. Tandaan mo palagi na sa huli ang pagsisisi. Mahirap na kapag ang karma ang bumawi. Di ko to sinasabi para mabago ka. Ang mahalaga na laman kong marami pa. Gusto ko lang malaman mo. Oo, marami pa ba? Ngunit hindi sapat na dahilan para lakuhin mo ako. Lalo kung minahal ng Protocol ka. lang. Oo, marami nga na masigit pa sa Ahensya ng government, kailangan po tayo mag-follow para di naman din yung sa atin. tapos sasabihin mo sa'kin na mahal pa rin kita. Hindi ako galit Kahit pero hindi kita nakakainis lang. pinabawi. Hirap naman ang sugat kaya di na rin naman masakit. Salamat sa pag-iwan. Kahit Dahil sa'yo vaccinated ka meron na ako na from the counting agency, Malupilit ang sarili hindi mo pa rin ko siya mag-quarantine masaya. for 10 days. Mahalaga na laman mo marami pa. Balang araw mapapamukha ko rin sa'yo na makakaya ko lahat ng to. Mahirap man sa una pero pag vaccinated ako ka, nasanay kompleto ka ng kabahan ka na, vaccine baka sa bansa na hanap-hanapin mo. pinanggalingan mo. Tandaan mo palagi na sa huli ang Pagdating mo sa pagsisisi. Pilipinas, Mahirap na ganun kapag kami. ang karma ang Back to bumawi. zero. Di ko to sinasabi para mabago ka. Ang Kaya, mahalaga na laman kong useless din marami ito pa. vaccine. Balang araw mapapamukha ko rin From sa'yo your na makakaya ko country lahat will ng belong. to. True. Makakaya ko lahat ng to. Taba ako nakakakakain. Ano ba naman yung content ko? Mukbang. Makakaya ko lahat ng to. Marami pang iba. Sarap pa rin kumain. Marami pang Pagkain ko yun. Abroad, puro pinapay. marami pang iba. Kami nga, sa Riyadh, puro kubus. Sabagay, hindi ko din naman na-enjoy doon kasi puro work tayo doon. Saka, di tayo nakapunta ng mga mall, even palengke, even tindahan. Pag may bibilin ka lang ng mga personal things, hindi ka na nakakalabas. Kahit nagtapon ng basura, never akong nakalabas. Kahit magtapon ng basura na nakalabas. Kami kontrata tayo kaya ang sa puso. Bakit naman yung hindi natin matapos yung kontrata. Dahil nakasakyan. Huwag kang magulat pag sinabi ko sa'yo ang salita. Balang araw mapapamukha ko rin sa'yo na To all members of Legend Family, thank you sa inyong lahat. I-support na from my old channel to my new channel. Sana wag kayong magsawa mag-support. Dahil yung support nyo ba? What you did, what you get. Ganun lang kasi. Ngunit hindi sapat na dahilan para lokohin mo ako, lalo kung minahal naman kita. Oo, marami nga na masigit pa sa akin.
Thank you for watching. Hirap naman ang sugat kaya di na rin naman masakit. Thank you for watching. Thank you for the love that you given. Iwan dahil sa'yo meron ako na natutunan. Maling And the pilit ang respect that sarili you kung di given. siya masaya. Mahalaga na laman mo marami pang iba. Balang araw mapapamukha ko rin sa'yo na makakaya ko lahat ng mundo. Mas appreciate tayo. Mahirapan sa una pero pag ako nasanay kabahan ka na baka hanap-hanapin mo. Tandaan mo palaging nasa huli ang pagsisisi. Mahirap na kapag ang karma ang bumawi. Di ko to